So, alam na natin ba't nandito ka? Hirap sa math? So, wag na natin patagalin ang kalbaryo mo. Simulan na natin ang pag-aaral kung paano i-convert ang repeating decimal number into fraction. So, sa pagko-convert ng repeating decimal papunta sa fraction, kailangan muna nating maintindihan ano ba ang repeating decimal. So, sa example na to, 0.612, may makikita tayong gitling sa ibabaw. So, itong gitling sa ibabaw, siya yung nagde-denote o nagsasabi na repeating yung 612. So, ibig sabihin yan is 0.612, 612, 612, and so on. Mahaba pa yan. Walang katapusan. Yun ang ibig sabihin ng repeating decimal. Okay? Ngayon, since alam na natin kung anong ibig sabihin ng repeating decimal, punta na tayo sa step 1 sa pag-convert ng decimal into fraction. At ang first step na yan ay i-identify kung ilan ba yung repeating digits. Pagkatapos, i-convert na natin siya into whole number. So dito sa example na to, 0.612, 3 ang repeating digits natin. So kailangan natin itong ma-convert na 0.612 into whole number, so magiging siyang 612. Okay. Ngayon, pag na-convert na natin siya into whole number, punta na tayo sa step number 2. Yun ay i-divide na natin siya by 9, by 99, or 999, and so forth, depending on the number of repeating digits. So, halimbawa, ang 0.612, tatlong repeating digits siya. So, na-convert natin into whole number. So, ang denominator natin or ang divisor natin ay 3 digits din. So, magiging siyang 612 divided by 999. Nagets ba? Huwag mag-alala. Meron pa tayong mga examples para mas maintindihan ito. So dito, meron tayong tatlong example ng repeating decimal. So sa una, 0.6, meron siyang bar sa ibabaw, or 0.66, may bar din sa ibabaw. So etong una, isang digit, or pangalawa, isa lang ang ibig sabihin niya. 6 lang ang umuulit. Okay? So kung 6 lang ang umuulit, 1 repeating digit lang yan. So kung 1 repeating digit yan, i-divide natin siya by 9, or single digit lang din. Okay. Ngayon, sa next naman, 0.23, meron siyang bar sa ibabaw. Ibig sabihin, 0.23232323 yan. So, ibig sabihin, 2 digits ang repeating. So, kapag 2 digits ang repeating, i-divide natin siya by a 2-digit number din, which is 99. Okay. So, alam na natin siguro itong pangatlo, ano? So, itong pangatlo, 456, again, may bar siya sa ibabaw. Ibig sabihin, 3 digits ang repeating. So, kung 3 digits ang repeating, i-divide natin siya by, tama ka, sa 999 or 999. So, kung 3 ang repeating, 3 din na 9 ang i-divide natin. Pag dalawa, 99. Pag isa, 9. Ganun lang kadali. Hindi na natin pahihirapan. So, mas naintindihan na ba natin? Okay, ayos. So, dito sa tatlong example na to, i-apply na natin yung 2 steps para sa pag-convert ng repeating decimal papunta sa fraction. So, dito mapapansin na single digit lang naman ang repeating. So, dito sa una, 1, sa pangalawa, 2, sa pangatlo, 4. So, ibig sabihin, pag single digit lang ang repeating, ang magiging denominator natin ay, tama ka, single digit lang, which is 9. So, sa una, 0.1, convert muna natin to into whole number. Yan ay magiging 1. At ang magiging denominator ay 9. So, tama ka. 1 over 9. Yan ang converted na into fraction. So, sa pangalawa naman, gawin lang natin to into, tama ka, whole number. So, 2. So, ang divisor natin ay magiging 9. So, magiging siyang 2 over 9. Pwede pa ba nating i-simplify? Hindi pa. So, ibig sabihin, siya na yung final. Ngayon, dito naman sa pangatlo, single digit ulit. So, magiging siyang 4 over 9. Paano ba kung ang mangyari is 44 over 99? Ganun din ba ang magiging sagot? Yes. So, eto, kung gawin natin 22
divided by 99. Ganun pa rin ba ang magiging sagot? Yes. Ang simplified version nun is 2 over 9 pa rin. So, ibig sabihin, kung 2-digit man, halimbawa, na mali tayo ng bilang, hindi 1, kundi ang basa natin 2, basta tandaan na yung divisor natin 2-digit din. So, magiging siyang 11 over 99, na kung isi-simplify din natin, siya ay magiging 1 over 9. Diba? So, ganun lang kadali ang pagko-convert ng repeating decimal to fraction. Tandaan lang, bilangin kung ilan yung repeating digit divided by kung ilan man yung repeating, yun din yung number of 9 sa denominator. Napakadali, diba? Naks naman. So, meron tayong 6 pang exercises para mas maintindihan talaga natin tong repeating decimal. So, sa una, 0.1212 or 0.1212, ang repeating lang naman talaga natin ay 12. So, pwede naman natin isulat talaga ang 1212 divided by, since apat siya, 9999. Kaso lang, syempre, papahirapan pa natin ang sarili natin, isi-simplify din naman natin. So, ang gagawin na lang natin, i-convert natin into whole number kung ano lang yung repeating. So, magiging siyang 12. So, 2-digit siya. So, ibig sabihin ng denominator mo, 2-digit din. So, 12 over 99. Ngayon, pwede pa nating i-simplify ito gamit ang greatest common factor. So, pwede nyong i-check ang previous tutorial ko tungkol sa greatest common factor, LCM, LCD, para mas maintindihan kung paano to i-simplify. So, nagpo-promote lang talaga ako. Yun lang naman yun. Anyway, so, ang greatest common factor dito ay 3. So, 12 divided by 3, that's 4. 99 divided by 3, that's 33. So, 4 over 33, yun na ang simplified form natin ng fraction. So, siya na yung final answer. Next naman ay ang 0.2323. Again, pareho lang nung first. Ang magiging numerator natin ay 23 over 99. Kasi 2-digit to, 2-digit din ang denominator natin. Hindi na siya pwedeng i-simplify kasi ang greatest common factor lang naman niya is 1. Okay? So, siya na yung final answer. Ang pangatlo, ganun din naman eh. Ang repeating mo lang naman ay 2 digits. So, again, it's 45 over 99. Ngayon, meron pa siyang greatest common factor, which is 9. So, 45 divided by 9, that's 5. 99 divided by 9, that's 11. So, 5 over 11, siya na ngayon yung final answer and simplest form mo. Okay, move on naman tayo dito sa pang-apat natin na example, 0.734. So, ito, tatlo ang repeating niya. So, ganun lang yun kasimple. Kung tatlo ang repeating, tatlong 9 yung nasa ilalim. Yun na yun. Diba? Ang dali lang. So, dito naman sa pang-5, 4 ang repeating. So, 4 na 9 ang denominator. Simplest form na siya? Yes. Kasi ang greatest common factor niya lang ay 1. So, siya na yun. Okay. Ito naman sa ilalim, 5. Kala niya, pinahirapan kayo, no? So, 9 lang naman. 5 lang naman ang ilalagay natin sa ilalim. So, yun na yun. Simplest form na. So, ang magpapahirap lang actually sa inyo is yung pagsisimplify niya. Other than that, wala na. Ganun lang kadali ang pagko-convert ng repeating decimal into fraction. Yakang-yakan nyo na to. So, kung marami kang natutunan dito sa topic na to, pa-like and share sa mga friends and classmates mo. At syempre, ang pinaka-importante, please subscribe. Thank you!